Halika na! Opo! Ayan na, ayan na, ayan na. Ay, ang galing naman. May nahuli, ang laki. Ayan mga kasinag, oh. Okay. Ito. Pangalawa. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon mga kasinag. Agap ni Bagwis ginising ako. Medyo nag-aambon-ambon nga ngayon mga kasinag, oh. Kahapon nga, pinakain natin si Bagwis ng manok. Hindi yata kinain mga kasinag. Kaya nagtaan ako kagabi ng pang trap sa daga. Hindi ko lang alam kung may nahuli na. Doon ko dinala mga kasinag sa rawis, doon sa inalagaan kong lupa. Titingnan ko kung may huli na. Si Bagwis andun sa may nara na yun, oh. Bagwis! Bagwis! Oh, narinig niyo mga kasinag. Andun sa nara na yun. Tignan muna natin mga kasinag kung may nahuli tayo. Tapos walang nahuli, makatay naman ako ng manok nito. Pagkatay ko ng manok, hindi ko alam kung kakain na naman si Bagwis. Ayan mga kasinag, tignan muna natin yung aking trap sa daga. Ayan mga kasinag, andito na tayo sa rawis. Tignan natin yung ating trap sa daga kung may nahuli. Tignan natin. Ako itinaan yun. Ayun! May nahuli! Ang laki! Ayan mga kasinag, oh. Okay. Oh. Oh, ha? Oh. Dali. Oh, hoy. May pagkain si Bagwis. Para ikot-ikot na, oh. Sumabit pa yung buntot. Salamat. Matutuwa si Bagwis nito mga kasinag. May pagkain siyang buhay na daga. Isa. 4 itong wrap na ito nilagay ko dito mga kasinag. 4 ito, 4. Ang kati ng ilong ko. Isa pa lang yung nakikita natin. Tingnan naman natin yun dito. Saan ko ba ilagay yun? Ito. Tingnan natin kung may huli pa. Okay, meron pa. Okay, ayan mga kasinag. Nakadalawa na tayo mga kasinag. Ito. Pangalawa. Sakit na. Ano ako? Yung paa ko natapilok. Ayan. Saan pa? Kati ng ilong ko. Kati. Saan ko pa tinaan yung isa? Dalawa yun. Saka pala mga kasinag, yung tanim natin saging, oh, nagbubunga na. Ayan, oh. Di ba? Ang sarap sa pakiramdam yung pinagpaguran mo naumunga na. Napakasarap sa pakiramdam. Itong kabila, ito, tingnan natin kung may huli. Itong isa. Ay, wala! Umang! Yan mga kasinag, ang laking umang, oh. Ay, mga umang bagang huli nito. Ayan, oh. Ang bira ito, umang. Hoy, labas kayo dyan. Labas. Mahina. Umang ang ating nahuli, umang. Isa na lang, isa. Umang din. Lastik na ito, nahuli, umang din. Lastik yan. Ayan mga kasinag, kadalawang daga lang tayo. Wala, umang ang laman ito. Yung dalawang itinaan natin, umang ang laman. Ayan. At least kahit paano mga kasinag, may pagkain na si Bagwis. Kakain na siya ng masarap. Masarap na pagkain ni Bagwis na ito. Mamayang gabi itaan ko ulit ito dito mga kasinag, kung saan dyan. Ayan mga kasinag, update ko na ulit kayo mamaya. Pakauwi ko sa bahay. Sige na ang huni ni Bagwis mga kasinag. Sige na ang huni. Ayan, oh. Hindi talaga ni Bagwis kinain yung pagkain kahapon ibinigay ko. Yung manok andito pa, oh. Ayaw talaga ni Bagwis. Tapon natin tong
Ano na ito? Manok. Tapon natin dito sa kanal. Tapon sa tubig. Nasaan pa yung isa? Bagwis! Bagwis! Asad ka? Bagwis! Bagwis! Ayun sa taas ng nyug. Bagwis! Halika na! Kumain ka na! Bagwis! Ito, may dala kong daga! Halika na! Opo! Lumapit ka na, dalit, kumain ka na! At aalis ako, kukunin ko si Magayon! Halika na! Oh, Bagwis! Halika na! Bagwis! Lapit na! Bagwis! Tahimik lang si Bagwis mga kasinag dun sa itaas ng nyug. Oh. Palibas at kanina umulan. Nakasilong siya dun sa itaas ng nyug. Bagwis! Oh, halika na! Ay pagkain akong dala! Ito! Ay, may daga akong dala! Bagwis! Ngayon na lang ako. Hindi pa nalapit si Bagwis. Nasa may sako dito. Ito sako na ito, hindi ba butas to? Opo, halika na! Ayun, hindi butas. Bagwis! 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 Halika na! Dalahin ko daw doon mga kasinag sa kabila. Daw ko naman pakainin si Bagwis. Ayaw lumapit eh. Doon sa kabila shareable ito. Doon natin siya pakainin. Bagwis! Ay, si Bagwis mga kasinag nasa itaas ng niyog. Nasa itaas ng niyog si Bagwis. Si Bagwis na makulit. Pasaway, pasaway, pasaway. Pasaway, pasaway, pasaway si Bagwis. Bagwis! Bagwis! Baba na dyan. Baba na. Ito Baba na. O dyan na pagkain mo. Yan na. Dagat mga kasinag. Yeah. Halika na. Opo, o dyan. O yan na, ayan na si Bagwis. Ayan na. Ayan na, ayan na. Ay, ang galing naman. Ang galing ng baby Bagwis. Sandali lang. O yan o. Ano, ito yung paborito mo. Sandali lang ha. Opo, anuhin lang natin to. Papasukin natin sa loob ng ng sako. Tapos pag nagpasok na sa loob ng sako, ayan, nakapasok na sa loob ng sako. Oh, yan na. Oh, yan. Oh, yan. Paborito mo yan. Oh, banat.
Opo. Alam ko paborito mo yan. Oh, sige na. Oh, kainan na yan. Oh. Yan. Oh. Pasensya ka na ha kung nung nakaraan ang ibinigay ko sa iyo manok. Hindi ka na pala kumakain ng manok. Yan ha, tama-tama na sa iyo yan. Daga yan, daga. Buhay pa yan. Makatakbo na naman yan. Opo. Ang laki na ni Bagwis mga kasinag ano. Ang kisig na oh. Ay mga ano na pala ito si Bagwis mga kasinag. Magwa 1 year na. Si Bagwis ngayong April 15. Maisang taon na siya sa akin mga kasinag. March na ngayon eh. Oo, tama. Mag-isang taon na yan. Sige na, banatin na yan. Opo. Oh, paano yan? Ngayon kukunin ko naman si Magayon ha, yung kaibigan mo. Pupunta akong Bagong Sirang. Iniwan ko din si Magayon. Ngayon dadalhin ko na dito. Ano? Sige, dalahan na yan. Kainan na yan. Opo. Opo. Sige na. Saan ka paparapunta? Oh, pasensya ka na kung iniwan kita ha. Matagal kitang iniwan, Bagwis. Bagwis, kumusta ka na? Namiss mo ba ang tatay? Ay, namiss mo. Ay, namiss din kita. Opo. Opo. Sige na, kainan na yan. Opo. Huwag ka magparalayas ha. Lalo na ngayon magbibernisan to. Ay pag hinuli ka ang iba't ginawa kang anting-anting. Huwag ka magpapalapit sa ibang tao ha. Opo. Baka yung iba pag anuhan ka, itong pag interesan ka, kulang ka ng gawaing anting-anting. Lalo na ngayon magbibernisan to. Kung sakali naman kunang ka ng anting-anting, ako na nagsasabi sa mga mag-i-interest na magkuha sa'yo ng anting-anting. Lahat ng kukuha sa iyo hindi mananalo. Ngayon pa lang kinukontra ko na. Ano Bagwis? Ha? Opo. Kung tutusin na ngayong panahon, wala na yung anting-anting na yan. Pare-parehas naman may tari ang manok eh. Mag-alaga na lang kayo mga kasinag ng mga garantisadong manok. Nasa pag-aalaga lang naman yan eh. Wala yan sa anting-anting. Kung matibay kayo mag-alaga at magandang yung pagkondisyon ng inyong manok, ay talagang tsak may panalo. Pero pag iasa nyo sa anting-anting mga kasinag, huwag nyo nang iasa. Kasi nun maliit pa nga si Bagwis may nag-i-interest na eh. Ngayon pa kayang malaki na, tapos magbibernisan to pa. Marami kasing matatanda din dito sa akin mga kasinag na nung mga panahon daw ang mga ganitong ibon kinukuha ng anting-anting. Nagtatamlay daw ang ibon hanggang sa mamatay. Sa totoo lang dati mga kasinag, parasugal din ako. Parasabong din naman ako.
Simula na ako magkapamilya, itinigil ko na. Wala mang naidulot na maganda. Kaya hindi na ako nagsusugal, matagal na mga kasinag. Hindi rin ako nagsabong, may magyaya sa akin. Sabungan, hindi na ako nagsabong mga kasinag. Focus na lang ako sa pamilya ko, sa mga araw-araw na pagsubok sa akin ng mahal na Panginoon. Doon na lang ako nagpupukus mga kasinag. Tapos dito kay Bagwis, sa pag-alaga ko kay Bagwis, kay Magayon, kay Pitoy. Ayan. Sige, nakainan na yan. Pag hindi mo kinain yan, kunin ko yan. Sige, nakainan na yan. Opo. Bahawak daw, Bagwis. Bahawak daw. Galit ka pa sa akin, ha? Galit ka pa sa akin. Pasensya ka na ha kung ilang araw akong hindi nagpakita sa'yo. Hindi tayo nagkita. Opo. Sige na, kainan na yan. Ayan mga kasinag, nakita nyo naman, na-update ko naman kay Bagwis. Ayan, masarap ng pagkain ni Bagwis ngayon. Daga ng kanyang pagkain, hindi kagaya kahapon. Binigyan nga natin siya ng manok, hindi kinain mga kasinag, kaya gutom siya. Di ba? Nagpapasalamat pa rin ako kasi hanggang ngayon kilalang kilala at mabait pa rin sa akin si Bagwis. Di ba? Nakita niyo naman. Kaya mga kasinag, hanggang dito na lang kasi baka andyan si Vincent, yung pamangkin ni Missy. Susunduin kasi ako ng mga kasinag, pupunta ako ng Bagong Sirang. Hindi na ako magmumotor kasi pag ako nagmotor, maiiwan dun yung motor. Sino mag-drive pabalik? Kaya ang ginawa ko, nagpasundo na lang ako para pagbalik ko, maglalakad na lang ako, dala ko yung kalabaw na si Magayon. Ayan mga kasinag, hanggang dito lang, bye bye.